yung lights. Okay naman yung shift ko so far. Pagbalik ko, very, yung mga, yung mga residente ko, well-behaved. Well-behaved. So, it's already March 3. And then, hindi pa nga ako nakabihis. Galing ako ng swab, guys. I got the lateral flow. Yung hiningal ako kasi tumakbo ako. I got the lateral flow in which makuha mo yung result in 20 minutes. And then, I got the PCR one in which 3 days ang result. So, bale, sa isang week talaga, 3 yung namin, yung tests. So, medyo na na ako, guys. Medyo yung ilong ko na na kasi minsan kasi yung yung stick o yung swab merong maliit, meron yung parang cotton buds yung kalaki. Mas gusto ko yung cotton buds na malaki kaysa yung napakanipis talagang na parang lang toothpick or something. Diyos ko, aabot talaga dito. Ang sakit talaga, guys. Grabe nung hiningal ako. Bakit kasi nandun ako sa sa other side of the road. Tapos tumakbo ako kasi may sasakyan. And then tumakbo pa ako paakyat sa hagdanan. Kaya hiningal ako. So guys, I need to cook something kasi wala akong meron ako sobra sabaw, pero sabaw lang yan. Parang naumay na ako sa parang naumay na ako sa, anong tawag doon? Sa, oxtail. Oh my God, nag-isip ko talaga. Parang naumay na ako sa oxtail, kaya lutuin ko yung, bangos na, pinalabas ko nung kahapon. So, ayan guys, sandali lang guys, muna ako, mag-wash muna ako sandali, tapos magluto, and then magbalik naman ako wash. Mag-wash lang ako ng kamay. Okay naman kasi hindi naman wala naman, okay naman kami sa namin sa trabuhan. All is well, all is negative, so okay naman. At saka hindi ako pumupunta sa iba. Sumakay lang ako sa katrabaho ko, so it's not really dangerous or something like kung man. But I do always like washing my hands and yung alcohol or something sa kamay. So guys, sandali lang, muna ako. Ayan guys, ready ko na yung kawali, and then kawali ba tawag dyan? Yung pan, at saka yung tsaka wala na pala akong sinaing, kaya I need to saing-saing. I need to saing-saing. Alam mo guys, minsan pag nasa ako, minsan pag ganito, tapos pagdating mo galing work, wala kang makain. Nakairita. Kasi you need to cook pa para makakain. Hindi yung gaya sa Pilipinas, pagdating natin meron ng makain, di ba? Kaya ayun. Alam nyo guys, na na naman ako na nag-video ako na wala pala sa wala, hindi pala ang tawag doon. Yan. So yan ang sinaing ko guys. Tsaka on natin. Then, tsaka cut na natin to. Oh guys, halos lahat, hindi naman halos. Sa mga vlog ko talaga guys, hindi talaga ma-skip na meron talaga ako dito sa bangos na nagluluto ako ng bangos. So, I'll have to skip this one. Ito lang talaga yung ulam ko for today and tomorrow. Kasi 4 yan, hindi ko naman yan maubos. Pero lutuin ko na yan lahat. Kasi, na yan eh. Marinated siya guys, marinated. This one is $4.50. $4.99 ba yun? Pounds. Sa 4. So, yun.
Talsik pa naman to guys. Pero, kaya nga kung off ako guys, gusto ko magluto talaga. Kasi ayaw ko yung galing ako duty tapos magluto. Kasi it takes time talaga. Kasi, ano, ganito lang yung ulam ko for today. Pangsilong. Ayan na guys, ang ingay ng washing machine ko. Washer ko. Ano ko yan guys, kagabi ko yan ano. Tapos ano ko na lang siya. Anong tawag doon? Spin. And then, meron akong niluto guys, breakfast ko. Ayan. Presentable. Joke. Tsaka yun pa yung rice ko guys, ang tagal pa. Gutom na ako. Pare ko ang init. Ayan pa guys. So, wala pa yan. Ang layo pa. Ayan. Meron po ako isa dito. So, tingnan na lang natin guys kung anong oras ako makakain. But after nito guys, maligo ko muna ako and then pabayaan ko muna yung rice ko. And then after nyan kakain. Tapos na ako nagluto guys, pero yung yung sinaing ko hindi pa tapos, kaya maligo muna ako before ako magkain. At least, pagkatapos ko maligo, tapos na yung sinaing ko. Okay? See you! Tapos na ako mag-shower guys, pero hindi ko na binasa yung buhok ko dahil as you can see, basa pa yung buhok ko from last night. So, hindi ko na hindi na ako naligo. So, maglagay lang ako ng sa mukha ko. Ayan. And I'm using hyaluronic acid. Parang hindi ko nagustuhan guys, pero ko lang good for 1 month. Ubusin ko lang to and we'll see. Ayan ang nilagay ko from Ordinary. Kasi yung nilagay ko kahapon, yung isang yun eh. Anong tawag yun? Yung isa. Ano ba yung nilagay ko yung isa? Hindi ko malakatandaan. Yung niacinamide. Niacinamide yung gilagay ko kahapon. So, hindi ako naglalagay sa banda ng matagay. Yun guys, marami talaga ako dito. Ang sakit ng ko sa gloves. Sa mask. Ayan. So, yun lang ang routine ko sa morning guys. And then, I got this one, ito ang ginagamit ko during the night kung papasok ako. Ito yung ginagamit ko for moisturizer. And then, dito, sa kamay ko, Vaseline. At saka sa mata ko mamaya. Maglagay ako ng Vaseline dito sa mata ko. Ayan. Parang kakaano pa lang ng ko guys, sinain ko. So, mamaya na ako magkain. And it's already, ano bang oras na ngayon? 9 o'clock. 9:02. In the morning. Ayan. 9:02. Baliktad. Ayan. So, yan ang naglagay ko lang sa mukha ko guys. Tapos, lang yan siya. Ayan, dito talaga guys, mafe-feel ko talaga yung may mga butlig-butlig na maliliit. Like dito sa likod ng ko. At saka,
Grabe akong hindi naman siguro tama lang naman yung lagay ko. Yeah. That's it. That's it. Pansit. Nasaan na ba yung para sa ko? Parang yung sa pinto. Ito pala. Yung vitamin C suspension. Lagay ko dyan sa Although, pwede mo yan lagay sa buong mukha, guys. Pero, hindi ko pa alam kung pwede siya, hyaluronic at saka yung vitamin C, anong tawag doon? Ihalo. Siguro, mamaya siguro kung ma-absorb na siya, ilagay ko siya. So, nag-ano lang ako ng konti-konti dyan sa mga uneven kasi yung skin tone ko, guys. Meron ako sideburn dito. Ayan, klaro yan. Sideburn yan, guys. And then, hindi kasi ako naglalagay ng hindi ako naglalagay ng sunscreen kahit na dito sa bahay. Advice talaga nila nga, maski nasa loob ka ng bahay, dapat maglalagay ka ng sunscreen kasi like dito, yung ilaw, nag-penetrate din sa mukha mo. And then ako pa naman, pag nasa gabi ako, ako, may lampshade ako. Kaya siguro medyo yung ko, mga freckles ko, ganon. So, gutom na ako, guys. Okay? And then, I'm checking my computer kasi, oh my God. Ang dami ko training, guys. Module online. It's, I think, 20 yung module ko. Hindi pa ako nakaka-start. Hindi naman sinabi doon kung kailan talaga. Good for 1 year yan, guys. So, dahan-dahanin ko. Sa online kasi kami supposed to be, may talaga kami niyan. Training talaga. Pero, dahil nga sa pandemic, hindi to avoid any, contacts or whatsoever. Kasi kahit sabihin mo na social distancing, pa din, pa din kayo. So, tingnan natin, guys, kung okay na yung ko, and then makakain ako. Kunin ko muna yung iPad ko before ako magpunta sa punta na tayo sa kitchen, guys. And then dala ko na yung isang phone ko tsaka yung iPad ko. Kain na tayo kasi nagugutom na ako. Yan, tingnan muna natin kung paano na yung ko. I think it's warming already. Tingnan mo, ang dami ng ko. Tama na siguro yan, guys, no? Kakain na ako niyan. Okay, mag-prepare muna ako. Ayan, guys, may ulam for today. Ayan, yung bangus na marinated na siya. And then, I got a little pinatuyo na adobo. And then, of course, yung sobra ko na oxtail na pang sabaw. Yan lang ang natitira ko sa oxtail, guys. Mga 4 na araw ko din siya kinakain with the other ulam. Kaya yan ang ulam of the day ko. Ayan. Kain tayo. I'm back, guys. Actually, it's already like 11:30 already in the morning here. Kanina pa ako tapos kumain. Kaso, may tawag kasi ako kanina, kaya medyo napahaba yung storya namin. Actually, it's 11:40 in the morning already. 12 o'clock matulog na ako. Hawa ng Diyos, tulog na naman. Kasi duty na naman ako mamaya. But tomorrow, Thursday is day off ko. So, yun lang talaga yung ko, guys. Daily routine ko sa morning pag galing ako sa work at saka pagdating ko anong ginagawa ko. Ayan, guys, na yun, parang nag-peel off na yung ko, nilagay ko na hyaluronic acid ba yung nilagay ko?
or niacinamide. Parang hyaluronic ata. Yun ang nilagay ko, guys. So, I want to say good night now. Although it's still 11:45 sa afternoon dito sa amin. But it's, for me, it's night yan. yung day nila dito is night ko. Yung night ko is day nila. So, tama ba yun? Oh, tama yun kasi night ko ngayon. Night sa akin, yung world ko night dito. Kaya matulog na ako. It's gonna be a good night for me. And thank you so much guys for watching. I'll see you later when I wake up. Thank you. Ay pala guys, na ano pala ako. Bakit pala na ano yung ano ko kanina, yung ano namin, nagtawag kami. Bakit? Kasi nag-discuss kami sa module namin. Oh my God, sumakit yung ulo ko guys sa module namin. 20 ang gawin ko na ano, na mga cases, na mga topics pala. 20, tapos ano, sa pagkaalam ko, each topic you will spend like 2 to 3 hours kasi kailangan mo pa makinig, manood ng video, and then after nyan, may questions, 20 to 24 questions, and then kailangan mo pumasa ng ano, 80% ata, so, or 80 plus something. So, kaya parang na sumakit yung ulo ko guys, kaya na ano ako kasi sa dami. At saka ano pa naman yung off ko, hindi siya sunod yung off ko, para bang off duty off, ganun yung ano ko. So parang putol-putol yung ano ko, so pahinga ko. So hindi ko alam kung kailan ako mag-start sa module ko. They said we have to do it in a matter of 3 months, pero hindi ko alam kung ano ba. Kaya naman yan guys, basta talaga pagtuunan ng pansin at saka concentrate talaga, ganun. Kasi sabi meron din mahirap daw, meron naman daw easy. So maybe I'll go for the easy one first and then the difficult one. So yun ang gawin ko guys. So I'm gonna start this week sa day off ko, sa Thursday or sa Friday, but sa Friday may gawin kasi ako. I might be going live stream. So, ano ako, tingnan ko lang. So, bale, sa Thursday na ako gawan, maski makatapos ako ng 2. So, yun na guys. I'll see you and I'm going to say good night again and I'll see you later.